Hello mga peeps. Hello mga peeps. Mukbang is real. Magsalita kayo. Puro kayo kain ng kain. Yes, ang ulam ko. As usual, pakbit na lang lagi. Yun lagi ang alam nilang lutuin, pakbit. Tapos isang sakong bigas o kanin. Isang sakong kanin. Kain ko yan. Tapos, ayan no. Isang sinakse. Parehas din, may isda din kayo eh. Ano pang... Ano yun eh, tulingan nito sa Oh. Piraso ba yun? Mukhang umiyak. Kain po, guys. It's mukbang time. Halika, lumapit ka dito. Ayan. Ayan guys, oh. Lapit ka guys, lapit. Yan. Yung paborito ko na tuloy. Lalo kung may gata. Ito ko lang masarap yung luto ni Marina. Ano masasabi? Last pag ngayon pala. Sabi mo, Mura ka naman, di ba? Grabe ang sarap. Kahit mong luto ni Marina. Kain kayo guys. Sabayan nyo kami kasi ito yung service na mukbang pagsabay-sabay ko. Ito lang yung ano mo? Ito? Extra rice. Wala, ang dami ko lang. Sarap guys. Ha? Hindi ka mo mag-note yan? Gata ba ito? Ba't parang mantika yung sabaw? Sili guys, oh. Ang laki. Wow. Oh, ang
Init. Maliwalas na ang panahon. Back to normal na yung mga binaha. Sabi. Sila. Gano'n man si Kuya Leo sa gabi. No? Alas 10 na panay pang panday sa bahay nila. Sino ba? Yung katabi kong bahay doon. Ibang Pilipino? Nung pumunta kami sa inyo, di ba? Ang daming nakaparking na sin... And guys, tapos na kami kumain. Maraming salamat again and thank you so much for watching. So, please support my YouTube channel, Aryan Mix TV, and please like and share and click the notification bell para updated po kayo sa mga gagawin ko pang vlog. Lang po, maraming salamat. Thank you so much and God bless you all. Bye.